Magandang hapon po sa lahat. Yan, ngayon lang po ito. Ang daming nag-aabang. Balita po kasi marami daw huli. Ayan o. Sinsuro po yan. Tingnan natin kung anong huli nila ngayon. Ayan. Nagkagulo na. Tulong-tulong po sa paghatak ng lambat. Ilalive ko sana kaso medyo mahina po yung signal natin dito sa dagat. Ayan po. Ayan o. Tuna po ang huli nila. Malalaki. Tawag dito dyan, dalusan. Ayan, sariwang sariwa. Buhay pa. Ayan, marami pa doon. Ayan, pangalawang bagsak. Pang-apat na yata ito. Sarap ng ihaw, sabaw, sariwa. Marami pa doon. Iwan muna natin sila. Ang matagal-tagal pa ito. Kaya ano,